bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal niya ako. Pero mas pinili niya ang will ni Lord. Hi, DJ Rocky. Gusto kong maibahagi ang kwento ko. Sana'y mapansin mo. Itago mo ko sa pangalang Avi. 36 years old. Graduate ng nursing. And I work as a territory sales manager dito sa Region 2. This is my secret file. Galing ako sa isang failed marriage 7 years ago. My husband was my first boyfriend. Mag-boyfriend and girlfriend kami for 6 years. Then December 2012, ikinasal kami. Joe is a public servant. And since graduate kami and passed the board exams, he entered this service kung saan-saan siya ng parte ng Pilipinas na a-assign. Year 2015, I caught Joe, my husband, cheating on me. Nang malaman ko yun, nalaman ko. 1 year and 8 months na pala sila ng babae niya. Sa loob ng 2 taon, inalaban ko pa ang marriage namin. Kaya lang, same girl pa rin ang issue namin. Napagod ako at naubos ako. Hanggang sa year 2017, nag-usap kami at nagdesisyon kami na maghiwalay na lang. Sobra-sobra akong nasaktan. Pero kinaya ko. Halos gumuho ang mundo ko sa pag-aakalang siya na ang happy ever after ko. Binuo ko ang sarili ko. Ipinaubaya ko lahat kay Lord. Yung healing and peace ko. Lahat. I surrendered everything to the Lord.
And then nagkaroon ako ng boyfriend. Year 2019. Pero hindi rin nagtagal. Same issue. Pambababae. Kung kailan pandemya, saka ng bababae. May 2 anak yun. Yung panganay, 4 years old. Nasa kanya. Minahal ko yun na para kong sariling anak. Kaya, nung gusto niya na makipaghiwalay sa akin, ang mas iniyakan ko yung anak niya. Kasi parang ako na yung kinilala nitong ina. Nakakaawa yung bata na maiwan uli sa pangalawang pagkakataon. Ang alam ko, hinahanap-hanap ako sa bahay nila. Sa madaling araw tumatawag yung lola niya. Iyak kasi nang iyak yung bata, hinahanap ako. Na kung po pwedeng patahanin ko muna raw para tumigil na sa kaiiyak. Isa yun sa nagpahirap sa akin sa hiwalayan namin. Pero kailangan kong ibangon uli ang sarili ko. Iniisip ko nga, baka ako yung problema. Baka may kulang talaga sa akin na kailangan nilang hanapin sa iba. Baka ako yung mali. Eventually, nagkaroon ako ng trust issues after. Overthink malala. Pero pinilit kong buuin uli ang sarili ko. Sa pangalawang pagkakataon, I surrendered everything to the Lord. Until such time na naging maayos ang karir ko. Maayos and smooth ang relationship ko sa family ko. And most especially kay God. Kaka-move on ko lang. Nang biglang nagkaroon ng pagsubok. Na heart attack yung papa ko. 8 days na comatose. And then binawian ng buhay. And since si mama and kuya ko na may asawa at merong isang anak ang nasa bahay, minabuti ko na sa Isabela na lang magpa-assign para makasama ko si mama. Para makasama siyang magdalamhati. At para rin hindi ako mag-isa. Then Feb 2021, pandemya pa rin. May nakilala ako. Nagtatrabaho siya sa Isabela. Naging magkaibigan kami. Hanggang sa niligawan niya ako ng November 2021. Lagi niya akong iniimbita na magpunta ng simbahan every Sunday. Pero ayun nga, minsan hindi ako nakakasama kasi nagpapahinga talaga ako ng weekend. 1 hour away siya sa bahay. Nakamotor lang kasi siya at ayokong magta-travel siya ng ganun kalayo. Because I feel so unsafe pag motor na ang gamit. Kaya pag nagsisimba kami, ako na ang dumadayo doon. Kasi may sarili naman akong sasakyan. He is a Christian. Mula nang ma-assign siya dito sa Region 2, nagsisimba siya sa Catholic Church every Sunday. Open naman ako sa kanya tungkol sa marital status ko. Nakasal pa rin ako. Na kahit may kanya-kanya na kaming buhay, hindi pa rin kami annulled ng naging asawa ko. Tinanong ko nga siya kung matatanggap niya ba yun. Ang sabi naman niya sa akin, mahal na mahal niya ako. Ako ang hiniling niya kay God. Ako raw ang nakikita niya in the future. Then May 2022, sinagot ko siya.
He was 30 years old, and that time I was 34 years old. Lahat ng signs nasa sa kanya. Hiniling ko yun kay God. Kaya alam ko na siya talaga ang para sa akin. Tinanggap niya yung past ko. Tinanggap niya kung sino ako at kung anong meron ako. Sobrang bait niya. Maintindihin. Honest. May faith and fear kay God. At alam ko, ramdam ko na mahal niya ako. Madalas pa nga, ako ang rason ng tampuhan namin. Pero inuunawa niya pa rin ako. Kasi alam niya yung traumas ko sa past failed relationships ko. Tinulungan niya ako na maunti-unti maalis ko yung trust issues ko. Yung magtiwala uli sa totoong pagmamahal. Tinulungan niya akong alisin lahat ng doubts, fears, and traumas ko pagdating sa relationships. He made me feel that I'm worthy of love. Very secured ako sa kanya. Wala na akong ibang mahihiling pa. Masaya kami. Then we started to stay together in one house, kaya nag-rent kami ng apartment na malapit sa work niya. Kasi ako, sa work and company namin, I'm the territory sales manager of the whole Region 2. Iniikot ko talaga ang buong Region 2 para sa trabaho. Meron akong enough salary, meron akong daily food and gas allowance, plus incentives monthly. It just so happened na I earn much bigger sa kanya. Pero maayos naman ang work niya. Basta konting tiis lang. Aircraft technician siya sa airport eh. And, well, yung salary niya, 15,000 a month. At his age, wala pa siyang naiipon. As in, no savings at all. Sapat lang na sa kanya lang yung sweldo niya. Tapos magpapadala pa siya sa parents niya sa Davao. Pero 'di ba, as a partner, share kayo sa expenses. At kung sino ang mas may pera, siya na ang pumuno ng iba pang kakulungan. You have to help your partner grow. And para maging successful ang isa't isa. Kaya sinuport ko siya to grow. I push him to become better. At ayun nga, God's will. Nag-ibang bansa siya. To earn at para mag-grow din siya as a person. Gusto ko na maramdaman din niya yung pakiramdam na nakaluwag-luwag. Hindi yung sapat lang. Kaya kahit mahirap ang LDR, pikit mata kong sinuportahan ang taong mahal ko dahil gusto ko rin na maging parte ng success niya. April 2023, pumunta siya ng Dubai. Maayos ang lahat. Sa Dubai, mahirap ang pag-i-internet kasi hindi abot yung wifi sa room niya. Ang mahal din ng data kaya kailangan niyang dumiskarte. Nagtitipid siya kaya nagchat-chat lang kami madalas. Hindi kami nakakapag-usap ng matagal through video call. Work, bahay, grocery. Ganun lang ang routine niya. Siguro namimiss niya mag-worship. Hanggang sa nakahanap siya ng church. Sa Christian church. Masaya naman ako kasi every off niya nakakapag-worship siya kay God. Nakakasalamuha siya ng mga kapwa niya Pinoy.
May naging new set of friends siya na alam kong God-loving and God-fearing din. Masaya ako na malamang nakakalabas-labas na siya roon. Natutuwa ako kasi yung innocent boyfriend ko noon nakakabili na ng mga bagong sapatos, bagong cellphone at nakapagpapadala na ng maayos sa parents niya sa Davao. Pinagsasabihan ko nga siya tungkol sa savings niya. Pero sabi ko, sige lang, bumili ka ng mga needs mo kasi deserve mo yun. Basta masaya kami, masaya ako. At nakikita ko na masaya siya, na nandun siya kahit malayo. Miss na miss ko na nga siya pero wala nang masasaya pa sa akin na makita ko na unti-unti umaasenso yung taong mahal ko. Tapos ako dito sa Pilipinas, dumadami lalo ang sales ko at gumaganda ang incentives ko. Alam mo DJ Rocky, wala na akong ibang hinangad kundi ang pag-ipunan ang annulment namin ng ex-husband ko. Kasi sabi ko, eto na yun. Marami na akong extra. At wala nang mas gaganda pang surprise sa boyfriend ko kung hindi maipakita sa kanya na annulled na kami ng ex-husband ko. Yun yung matagal ko nang ipinagdarasal. Kasi noon wala pa akong kapasidad na makapagbayad. Yung ex-husband ko, may sarili ng talagang buhay. May bago ng partner And maayos naman kami sa co-parenting. Though, we remain civil. Pero, nagkukumustahan kami sa phone. Parang magkaibigan lang din talaga. So, going back sa amin ni Jay, January 2024, nagkaroon ng fasting ang Christians. Sabi pa nga niya, petition ko kasi isasabay niya sa fasting niya. Sabi ko, more sales sa akin, healthy, and safe sila ni mama. Yun lang, sapat na sa akin yun. So yun na nga. A week after ng 1 week fasting nila, napansin ko medyo cold na siya. I mean, hindi na siya nag-a-update sa akin. Hindi rin siya tumatawag. Sabi ko, hala, baka hirap na naman sa data. Tsaka nagtitipid kasi merong kalamidad sa probinsya nila sa Davao. Binaha yung bahay nila dun. And yung parents niya nasa evacuation center pa rin. So nag-chat ako, sabi ko please no na kahit hindi kami nagkakausap ng maayos kagaya ng ibang LDR, minsan napapagod na rin ako. Nandito lang ako para intindihin at unawain siya. Na mahal ko siya araw-araw at paulit-ulit. Then sabi niya pasensya na raw. And thankful nga siya kasi naiintindihan ko pa rin siya. Ganun lang ka-cold ang reply niya. Then monthsary namin ng January 18. Sabi niya, na monthsary pala namin. Ganun ka-cold. At mas naging cold pa siya noong mga sumunod na araw. Iniisip ko baka dinaramdam niya na yung mga sinabi ko o minasama niya yung sinabi ko tungkol sa communication namin. Sinubukan ko siya. Hindi ako nag-chat maghapon o magdamag. Aba, hindi rin siya nag-chat o nagparamdam sa akin kahit nakikita kong online siya. Tiniis ko yun kahit hindi na ako mapakali, kaiisip sa kanya. Pang-4 na araw, hindi ko na natiis. Ako na mismo ang nag-chat at nangumusta sa kanya. At nagulat ako sa mga sumunod na nangyari. Akala ko magiging maayos na ang lahat. Dahil gumaganda na ang career ni Jay. Kaya lang, nanlalamig siya.
So sa pag-chat ko sa kanya, nangumusta ako. Sinabi ko na miss ko na siya. Hindi niya ako sinagot. Hindi niya man lang sinabi na miss niya rin ako. So sabi ko, usap kami kung hindi na siya busy. Sagot niya, sige, after work. After work niya, kinausap ko siya. Tinanong ko siya kung anong problema. Bakit ka ako mula nung nag-vent out ako, parang naging mali yung move ko. Ano bang dapat naming gawin? Ang sagot niya, hindi raw niya alam. Ano raw ba sa tingin ko ang dapat naming gawin sa relasyon namin? Ang sagot ko, ayusin natin. Gawin natin ang dapat kung anong ikabubuti ng relasyon natin. And then, na-shock ako sa nireply niya sa akin. He said, to be honest, undecided ako. Para akong nanlamig. Parang bumalik lahat ng kinatatakutan ko na pakiramdam ko, eto na naman. Papunta na naman ako sa punto na mawawasak ako. Tinanong ko siya, may iba ka na ba? Then he said, hindi ko kayang gawin sa'yo yun. At kahit kailan hindi ko yun gagawin. I asked him kung mahal niya pa ba ako. Sabi niya, mahal naman sa kung mahal, pero ayun nga, undecided ako kaya nagpe-pray ako sa kung ano ba talaga ang will ni Lord. Ang tanong ko, anong rason? Bakit bigla kang naging undecided? At ito ang eksaktong sinabi niya. The reason behind bakit undecided ako, it's because of my faith. I asked him why. Sabi ko, dahil ba I am married? I'm not even been blessed sa church sa sacrament of marriage kasi sa municipal hall lang kami kinasal ng judge. Then he said, pero still, diba? Sabi ko, ba't ka nagkakaganyan ngayon? Eh, alam niya naman, simula pa lang. And ilang beses ko siya tinanong at sinabihan tungkol sa sitwasyon ko. Tinanggap naman niya ako. Then ang sagot niya sa akin, pero 'di ba, when we started, hindi pa ako ganun ka-devoted kay Lord. Alam mo ba, mula nung na-enlighten ako, nahiya ako kay Lord. Na feeling ko every day of my life, I am disobeying the commandment of the Lord. And then napaiyak na ako ng matindi. Ang dami ko ng thoughts na hindi mabuo into words kasi ganun kasakit yung mga nababasa kong reply niya. I was really shocked. And I was really hurt. Sabi ko, hindi ko ginustong masira ang marriage ko. Biktima ako ng panloloko. Sabi ko na pagkasal according sa Bible ang pinagsama ay hindi na kailanman maghihiwalay. So ibig sabihin ba since hiwalay na kami ng ex-husband ko pero since married na ako, wala na akong right to love and to be loved? Na hook or by crook dapat balikan ko ang ex ko or else single na ako for the rest of my life?
Sabi ko, hindi naman lahat ng Christians nagkakaroon ng successful marriage. Pero nakahanap naman ng new love. Some of them hiwalay rin. And kahit hindi annulled, nagsama at bumuo ng bagong pamilya. Si God nga lahat tinatanggap at pinapatawad. As long as wala kang naapakang tao at nasasaktang tao, wala akong nakikitang mali, maliban sa batas. Then he said, free will daw ng bawat tao to make it right. Nandun daw siya sa punto ng buhay niya ngayon that he wanna make things right. At yung level ng faith niya is high. Yun yung huling message niya sa akin. Hanggang ngayon, hindi niya sinasagot yung calls and messages ko. Ni Sin. Sa messenger, wala. 11 days na. Nakikita ko lang yung stories niya na puro Bible verses. Online siya pero hindi niya ako pinapansin. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Parang ang dali-dali sa kanya, pero ang hirap-hirap naman sa parte ko. Para bang si Lord ang kalaban ko? Alangan naman kalabanin ko yung faith niya. Parang wala akong karapatang mahalin uli dahil sa marital status ko. Ano pa bang dapat kong gawin? Parang hindi ko matanggap. Minsan kinakausap ko si Lord. Bakit ganun? Ganun ba talaga yung turo? Bakit ganun yung naituro sa kanya? Yung saktan ako at iwan ako sa ere ng ganun-ganun lang. Nang dahil sa commandment niya. Kaya ako iniwan ng taong minsan ibinigay niya sa akin. Hiniling ko siya. Sa past relationships ko, siya lang yung nakitaan ko ng future talaga. Kasi ramdam ko yun pag magkasama kami. Masaya naman kami. Ramdam kong mahal na mahal niya ako. Binuo ko siya. Binuo ko. I supported him to be the best version of himself. Mahal na mahal ko siya at alam kong mahal na mahal niya ako at hindi ko lubos maisip na siya mismo ang mananakit sa akin ng ganito. Yung pumili siya ng sa tingin niya ay tama after almost 2 years na kami. Parang wala akong kalaban-laban doon. Si God yun eh. Faith niya yun. Masakit. Masakit na maiwan. And I'm beginning to question God's will. At yung sinabi niya sa aking undecided. Ibig sabihin ba nun? Decided na siya? Kaya hindi na siya nagpaparamdam? Miss ko na siya. He left me when I needed him the most. Lalo na ngayon, may family problem din kami. Parang wala akong masandalan. Parang wala akong mahingahan. Ang sakit. Sobra. And I hope mawala na tong sakit na nararamdaman ko. Or mawala na lang siguro ako. Muli, ako si Abby. At ito, ang aking secret file.